God be the glory. To God be the glory. Sa magpagpalang araw po mga kapatid at muli tayong mag-aaral ng salita ng Diyos at ang ating pag-aaralan natin kukunin ito sa may Old Testament no sa may 2nd Chronica o 2nd Chronicles chapter 15 verse 7 Sabi po dito But as for you be strong and do not give up. For your work will be rewarded. Sa Tagalog sabi doon, magpakatatag kayo at huwag masisiraan ng loob. Gagantimpalaan kayo dahil sa inyong mga ginagawa. Praise God, no? So ito po yung ating pag-aaralan mga kapatid, ito po ay sa Old Testament na ito ay nagbibigay ng encouragement no sa bawat isa sa atin na uh, to be strong sabi doon and do not give up no for your work will be rewarded no gusto niya na tayo ay maging malakas at uh, wag maggi-give up sapagkat alam natin na tayo ay gagantimpalaan ng Diyos dahil sa ating mga ginagawa So pag sinabi nating uh, magpakatatag, no? Uh, parang ano 'yan, yung building, no? So magandang uh, gabi po, Sister Henedina uh, Dina, no, sa Suman. Magandang gabi po sa panonood. So dito po mga kapatid, ang sabi doon is magpakatatag. No. Alam niyo po sa isang building, uh, masasabi natin matatag yung isang building dahil po diyan sa pundasyon, no? So pag nagtatayo sila ng building, nag uh, na, inuuna nga nila no, kahit dito sa Canada, inuuna nila yung mga pundasyon. No? Kasi yung pundasyon, uh, yung kasi yung pinaka ano eh, yung pundasyon no, yung pinaka uh, masasabi natin magiging matatag ang isang building kasi sa yung bubuhat eh no, sa bigat ng isang building. So so nakadepende sa pundasyon o sa uh, sa building kung gaano siya kataas, gaano kabigat. So, iso, isusuma nila yan kung uh, gaano rin kalaki yung pundasyon na ilalagay. No? So, sa pundasyon dapat tama yung simento, tama yung timpla ng simento, uh, ng buhangin, no? ng bato, tsaka tama yung bakal na ilalagay mo, no? hindi sub-standard. Uh, no? Hindi pwede na kulang sa simento, kulang sa bato, o kaya kulang din sa sa buhangin, no? So kailangan uh, pag naglagay ka ng pundasyon, kailangan ano siya hindi siya substandard kundi talagang yung pinaka-standard siya, no? Tapos yung bakal na ilalagay mo, yung malalaki rin na bakal, no? Yung talagang sakto, no, sa disenyo ng isang building o na yung ipagagawa. No? So ibig sabihin napakalaga ng pundasyon kasi sa yung uh, ano eh, yung magbubuhat no ng bigat no ng isang building no? o ng isang establishment o isang bahay na yari sa bato no kung hindi man sa bato kahit sa kahoy man so kailangan yung pundasyon mo matibay no hindi bulok na kawayan hindi bulok na kahoy no kundi talagang uh, matibay na klase ng kahoy yung ilalagay mo no so kasi yung pinaka pundasyon kapag yung pundasyon mo mahina uh, tutumbak ka. no ma uh, hindi magtatagal yung building no pagdating ng mga unos o pagdating ng mga uh, bagyo o malalakas na hangin pwede itong mabuwag no yung masira no mawasak yung isang uh, yung bahay o isang building o ano pa man na establishment no na pinatayo mo so hindi ito magtatagal kasi nga mahina yung pundasyon so kailangan nasa tama no higit lang kulang yung semento Tama rin yung buhangin, yung bato, tsaka hindi substandard. No? Para tumibay yung isang pundasyon. No? So sabi doon, ngunit magpatata, magpakatatag kayo. No? So isa sa mga napakalaga no, sa atin bilang naglilingkod sa Panginoon, dapat maganda yung pundasyon natin. No? Maganda yung pundasyon na... Uh, yung pundasyon natin na meron tayong personal na pundasyon sa si Diyos, no? Hindi yung pundasyon natin nakadepende sa tao. Kasi kapag ang pundasyon mo nakadepende lang sa tao, para nakasandal ka lang sa tao, no, naglilingkod ka lang dahil sa tao, nakasandal ka lang sa tao. Pag yung taong sinasandalan mo ay natumba, tutumba ka rin. So, bakit kasi mahina yung yung pundasyon natin, hindi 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 tayo nagkaroon ng personal, no, na talagang pundasyon sa Diyos, no? So, maraming pundasyon, no? Paano mabibuild yung pundasyon natin sa Panginoon? Siyempre, yung nga, yung pakikinig natin ng salita ng Diyos. Yung prayer, no? Oh? Yung uh, pagpupuri, yung pagsamba natin sa Panginoon, yung pagme-meditate natin ng salita ng Diyos. Di ba? Part yun ng pundasyon sa spiritual, lalarangan ng buhay. No? So, hindi lamang yun sa, sa, sa spiritual, no? Kahit sa physical nating pangangatawan, no? Siyempre, kailangan umain ka ng masustansyang gulay, masustansyang mga pagkain, no? Hindi ka kumakain, hindi ka palakain ng mga junk foods, no? O, yung mga matataba, yung mga makukulesterol, no? Nakahay-blooding ka o makasisira sa yung katawan, no? Yung, yung yung pundasyon din ng katawan natin, no? So, kailangan yung pinapakain mo mga masustansya, healthy food, no ba? Diba? Di ba? Hindi yung basura yung pinapakain yung ipinapasok natin sa katawan natin. Kasi kung puro basura ang ipa yung yung, yung yung consumption natin yung sa katawan natin ay manghihina tayo at magkakasakit, no? Magandang gabi lang sa akong mga love dudes. <laughs> no? So, hihina yung katawan natin. Di ba? Yung pundasyon ng katawan natin, pag nanghina yung pundasyon ng katawan natin, So magkakaroon tayo ng kasakit, no? Yung pinaka pundasyon ng katawan natin, yung ating uh, immune system, you no? Know? Kasi pag humina yung immune system natin, you no? Know? Sari-sari ng karamdaman, sakit, you no? Know? Marami ng mga mararamdaman tayo sa katawan, you no? Know? So yun ay dahil lumihina yung pundasyon ng katawan natin. So sabi doon magpakatatag kayo. At wag masisiraan ng loob, you no? Know? So, tingnan mo yung taong nagpa-matatag uh, no sa uh, sa kaniyang pananampalataya, ito yung mga taong namumuhay sa salita ng Diyos no. Ito yung mga taong sumusunod sa kalooban ng Panginoon. Ito yung mga taong mga kapatid na marami na rin pagsubok na hirap ninarap sa buhay no. Paglilingkod man o sa trabaho man, o sa araw-araw niyang pamumuhay, marami nang pinagdaanan sa buhay no. So sa kabilang yon siya ay tumatatag tumitibay. no? Sabi nga kapag dumarating yung bagyo, sabi nga is uh, ano yon eh uh, advantage no uh, Magiging advantage pa ng isang puno kapag uh, bumabagyo, no? Bakit? Kasi kapag nandoon yung shaking, ay lumalambot no yung yung lupa. So nagiging mas madali sa isang puno sa isang ugat na mas magpailalim, no? Sempre habang lumalalim yung ugat, mas lalo 'tong tumitibay tumatatag yung isang puno, no? Mas lalo siyang tumitibay, mas lalo siyang tumatatag kasi nga bakit kasi ano eh malalim yung kanyang ugat, no? Talagang palalim, hindi yung pakalat, no? Kasi kapag yung ugat mo pakalat, no. Ang tawag doon barikos. <laughs> <laughs> Kasi <laughs> maraming tao gano'n, no? tinutubuan na ng mga ugat-ugat. <laughs> so, hindi, hindi gano'n, no? Mas tumitibay, tumatatag yung isang puno kasi nga, mas lumalalim yung ugat niya. No? The more na lumalalim siya, mas grabe yung kapit niya. No? Mas tumitibay yung isang puno. So, nagiging advantage para sa kanya, yung mga negative, yung mga bagyo, no? yung mga unos na dumarating sa buhay na isang puno. No? So, doon siya mas tumatatag, doon siya mas tumitibay. Kaya sabi doon, magpakatatag kayo. Kasi alam ng, alam ng Diyos, marami tayong pwedeng pagdaanan. No? Marami tayong pwedeng ma-encounter sa buhay. So, thank you for watching no? kay Sister Mary Joy Cablar. Yeah. So, bakit sabi ng Diyos, magpakatatag kayo? munit magpakatatag kayo. Kasi alam ng Diyos, eh, marami tayong pwedeng pag, maraming pagsubok tayong pwedeng pagdaanan. Maraming challenges. No? inuuna sa, sa loob ng ating tahanan sa labas ng ating tahanan yung mga kapitbahay mo sa trabaho mo maraming mga challenges yan di ba yung mga relatives mo lahat ng mga ano hindi lang tao ano maraming challenges kahit yung mga bagay mga bagay-bagay sa mundong ito pwede magbigay ng challenge sa iyo di ba yung pag-akyat mo sa sa mataas na bundok o sa mataas na lugar challenge yan no Uyihingalin ka ba? Kakayanin <laughs> ba ng tuhod mo na umakyat? Di ba? So maraming challenges na pwede tayong pagdaanan. Pero sabi doon, ngunit magpakatatag kayo. Ang ano kasi ng door doon is, dapat uh, turuan natin yung sarili natin, bumama tayo ng paraan paano natin mapapatatag yung sarili po natin. No? Siyempre sa tulong pa rin ng Panginoon. At huwag kayong masisiraan ng loob. No? Kasi kahit tingnan nyo, kahit anong tatag ng isang puno, pag pinasok ng anay yan, no, yung sa loob, no, um, hindi rin tatagal eh. Di ba? Kahit sabihin mo pa yung puno niyan, 20 years, 30 years, 40 years na, o century na na puno niyan. No? Sabi mo talagang solid na yung ano yan, yung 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 katawan ng ng punong Pero hindi mo alam pinasok na pala ng mga anay, no? Yung pala sa loob niya inaanay na no? Yung labas na lang yung maganda pero yung loob anay na, di ba? So, ganun eh. No? Huwag kang masisiraan ng loob kasi pag miss okay lang yung ano eh, masira yung yung outside mo eh, di ba? Di ba? nasira mukha mo ka mo, eh, pwede mo ipa-plastic surgery <laughs> yan, no? <laughs> o kaya mag magasgasan ka katulad ko. Oh, mga ilang linggo lang yan mawawala na. Di ba? Pero pag sa loob na kasi, mahirap na eh. Sabi nga, yung isang barko, hindi lulubog yan unless na pasokin siya ng tubig. No? Kapag na-saturate na, na, talagang pinasok na ng tubig yung isang barko, yun ang time na lulubog siya. Ganun din sa atin. No? So, pag nasiraan ka na ng loob, no? yung nasira na yung loob mo, nawalan ka na ng pag-asa. Yan. Alam nyo kasi pag ang tao nawala ng pag-asa, ang tawag sa kanila is living dead. No? buhay ka pero para kang patay. Bakit? Kasi wala ka ng pag-asa eh. ba? Bakit ba tayo gumigising, no? tumatayo sa ating higaan araw-araw? Kasi nga, umaasa tayo. Umaasa tayo na may magandang umaga. Yan. May magandang mangyayari sa atin sa araw na ito. No? Kaya tayo gumigising, kaya tayo bumabangon di ba? Sa ating mga higaan kasi umaasa tayo na may magandang mangyayari. So wala kung wala ka ng pag-asa sa buhay, tatama rin ka ng bumangon. Diba? Pag nawawalan ka na ng pag-asa, di ba? Diba? Sabi mo, wala nang pag-asa tong problema ko, wala nang pag-asa tong karamdaman ko, wala nang pag-asa tong sitwasyon ko. No, tatanda na lang ako ha, ah, Tatanda na lang ako na nagtatrabaho pa rin, no? Kailan pa kaya ako magkakapagpahinga, 'di ba? Parang mga ganoon eh, para mawalan ka ng pag-asa, no? So kapag nawalan ka na ng pag-asa, para kang taong buhay na parang patay, no? Para living dead, buhay na patay. Kasi wala na 'yung pag-asa eh. Bakit nasiraan ka na ng loob? 'Di diba? Hinayaan nating ano, mapanghinaan tayo, no? Masira 'yung loob natin. Alam ni mga kapatid kahit anong galing ng isang tao, pag nasiraan na ng loob yan, nawawala na 'yung galing niya, 'yung husay niya. Yung magkaroon ka nga lang ng takot eh, sira na yung diskarte mo, di ba? Sabi nga sa sobrang sa sobrang uh, kung sa amin sa Ilonggo ano eh, sa sobra ka ang diskarte naguba. <laughs> no? Sa sobrang takot, no? Yung kanyang diskarte nasira. Yan. Kasi bakit hinayaan po natin, no? Na pasukin tayo ng mga negatibo, pasukin tayo ng mga doubt sa buhay natin, No, yung mga suliranin, hinayaan natin pasukin tayo. Kapag hinayaan natin pasukin tayo mismo yun, magkakaroon tayo ng masisiraan tayo ng loob, mawawalan tayo ng pag-asa. Di ba? Yung selos hindi masama, pero masado mo namang pinasok sa utak mo, sa puso Di ba? Nakarinig ka lang ng may yung taong to, nagkaroon, nagkaroon ng sakit, nagkaroon ng karamdapan. Iniisip mo naman, baka mangyari rin sa'yo. No? tumataas yung mga bills, yung mga babayarin, no? Nang nasisiraan ka na ano, nang nanghihinaan ka na, sisiraan ka na ng loob. Kasi nga mga negatibo ang naririnig po natin, no? Nandoon yung mga discouragement. No? Sasabihan ka, alam mo, mas maganda, mas maganda sa'yo. <laughs> Sabi magtago <laughs> ka na sa bahay mo yung talento mo niya, yung mga tinatago mo talent, maganda itago mo na lang ba? Diba? may mga ganun eh <laughs> 'Di ba? Oh. Minsan ganoon eh. So, manghihinaan ka, masisiraan ka ng loob. Pag nasiraan ka ng loob, anong mangyayari? Wala ka nang gagawin. Sasabihin mo na, bahala na lang. Bahala na si Batman. <laughs> bahala na kung anong mangyari Que sera, sera. Ganun lang sasabihin mo. Whatever will be, will be. Di ba? Parang ganun lang. Bahala na kung anong mangyayari. Kasi loob mo. Eh. Bahala na kung anong mangyari sa akin. So, ano mangyayari doon? Kaya nga gusto ng Panginoon na sabi doon, ngunit magpakatatag kayo at huwag masiraan ng loob. Gagantimpalaan kayo dahil sa inyong mga ginagawa. Kasi kapag hindi ka na matatag, nasiraan ka na ng loob, wala ka nang gagawin. Eh sabi ng Panginoon, gagantimpalaan ka sa iyong mga ginagawa. Eh paano ka gagantimpalaan? Eh, wala ka namang ginagawa. Kasi nga, nasiraan ka na ng loob nawalan ka na ng pag-asa. Kaya nga kahit si San Pablo eh, 'di ba? Itong sa 2 Corinthians Chronicles 15:7 sa Old Testament, no? Sinagot din niya ni ano ni San Pablo sa 1 Corinthians chapter 15 verse 58. Sabi doon, "Kaya nga mga minamahal kong kapatid, magpakatatag kayo at huwag matinag. Maging masipag kayo palagi sa paglilingkod sa Panginoon." Alam mo minsan bakit tayo nangihina Bakit tayo natitinag Kasi minsan tinatamad tayong maglingkod. <laughs> tinatamad na tayong manalangin, tinatamad tayong makinig ng salita ng Diyos, tinatamad tayong magnilay, no? Parang ano tayo? Parang wala, parang ano tayo? Nasa mood lang, no? Pamudmud lang kung anong kung feeling kung umatene natin ako, no? Pag feeling parang feeling ko yata mano. Makinig, makikinig ako. Diba? Kaya sabi ni San Pablo, maging masipag kayo palagi sa paglilingkod sa Panginoon. Kasi kapag nandoon yung sipag mo sa paglilingkod, hindi ka manghihinaan ng loob eh. kasi palagi kang nakay Lord. No? Palagi kang nasa prayer meeting, palaging salita ng Diyos ang naririnig mo, no? Palaging yung pagpupuri, palagi mo nararamdaman yung, presence ng Diyos, kaya nga hindi ka nanghihinaan, mapalagi kang ano, no? Malakas yung loob Hindi ka na panghihinaan ng loob. Kasi bakit? Kasi punong-puno ka ng ano eh, ng salita ng Diyos. Punong-puno ka ng pagpupuri sa Panginoon, palaging positive yung isip mo. No? Dahil alam ninyong hindi masasayang ang inyong pagpapagal para sa kanya. Ayun no? sabi ni San Pablo, eh, hindi nasasayang yung pagpapagal natin sa Panginoon. Kaya nga dapat hindi tayo masiraan ng loob kasi alam natin na hindi nasasayang yung ginagawa nating paglilingkod sa Panginoon. Kasi na, mawawalan ka lang ng pag-asa minsan, masisiraan ka ng loob, yung parang pakiramdam mo parang sayang lang yung ginagawa ko. No? <laughs> Di ba? Parang itigil ko na nga kaya to. Eh, <laughs> anyway, ko na lang nga kaya 'to. Yung ginagawa ko kasi parang wala wala namang nangyayari, ba? Diba? Parang gano'n minsan eh, 'no? <laughs> kaya nga minsan may makikita ka sa Facebook, 'di ba? Oh, anong nangyari diyan? Oh hindi matay. Bakit? Kasi buong araw na <laughs> nag-video-video. <-video, laughs> gumawa ng reels. Oo. <laughs> isang araw na nag-edit na kanyang ano ng video, wala man lang nanood oh. kaya matay <laughs> nagkasakit oh, diba? minsan uh, mga ganun eh, para mas masisiraan ka ng loob na eh, no? sabihin mo, Parang wala namang ding nangyayari. Kasi minsan gusto kasi natin na kapag may ginawa tayo, gusto natin may resulta agad. No? Gusto natin mag mag magkaroon agad ng resulta. Eh hindi po ganun, mga kapatid. Kaya nga be strong eh. Magpakatatag ka. Huwag no? kang palitinag. Huwag kang titigil. <laughs> Magpakatatag ka. Huwag kang titigil. Ibig sabihin yun, tuloy-tuloy uh, lang. Tuloy-tuloy uh, lang. <laughs> No? Kaya nga ako naniniwala kung hindi man ngayon, malay mo bukas, di ba? <laughs> lang yung mga kapatid eh. No? Kung hindi man ngayon, malay mo bukas. diyan talaga sa buhay po natin. No? Kaya napakalaga. Ano, uh, thank you for watching, Sister Liz, kasi Brother Warren, no? So dito mga kapatid eh, kaya nga sabi doon, magpakatatag kayo, huwag tayong masisiraan ng loob. Yeah? Kaya nga ano eh tinupos tayo ni ni San, ni San Pablo kahit dito sa mga Chronicles ng no, Old Testament na tayo ay magpakatatag. Kaya nga sabi ko yung tatag natin nakadepende kasi sa pundasyon niyan, no? Kaya nga sinabi ko kakanina sa isang building o sa isang bahay na sa semento o kahit man sa sa kahoy, yung tibay at tatag ng isang tahanan, ng isang building o ng isang establishment nakasalalay po yan sa pundasyon. Kasi yung pundasyon, siya yung, yung uh, magpapasan ng bigat ng buong building. Kaya nga, yung mahalaga doon tayo ay pinatatatag natin yung ating pundasyon sa Diyos. Yung relasyon natin sa Panginoon. Yung relasyon natin sa Diyos, yan yung pinaka-importante nga niya, pundasyon natin. Eh. No? Maiayos natin, magkaroon tayo ng mabuti at maayos na relasyon sa Diyos. Kasi yun ang magpapatatag. Di ba para yun sa pamilya? Pag hindi maganda yung relasyon mo sa, sa nanay mo, sa tatay mo, sa kapatid mo, masisira ang pamilya nyo. Di ba? Kasi magkakagatan kayo na magkakagatan. Kaya sabi nga ni San Pablo eh, kung kayo kayo magkakagatan, mauubos kayo. Di diba? Pero yung pag maganda yung relasyon nyo sa isa't isa, no? kasi founded kayo eh. You no? Know? Sa relasyon yung relasyon nyo, founded ng pag-ibig, ng pagmamahanan, no? ng pag-uunawaan, doon yung understanding mga kapatid. Di ba? Kung puno tayo ng maganda yung pundasyon natin, matibay yung pundasyon natin, makakasurvive tayo. Tingnan nyo sa, mag, sa pamilya. Sino ba sa atin hindi nakaranas ng grabing hirap sa buhay? O bakit nakasurvive tayo? Kasi nga, bawat membro ng pamilya nagko-contribute. No? Nagtutulong-tulong. Maganda yung pundasyon ng pamilya. Dahil maganda yung pundasyon ng pamilya, lalo na sa Panginoon, umag, oh, yes, dumanas tayo ng matinding hirap, pero ngayon, tingnan nyo, mga kapatid. O. Oh. Diba? Nasaan na tayo ngayon? Di ba? Nasaan na po tayo ngayon, di ba? Marami man tayong pinabdaanan. pero nandun yung ano eh, sabi nga nun, gagantimpalaan kayo dahil sa inyong mga ginagawa. Ibig sabihin, nakikita kasi ng Diyos yung ginagawa po natin. Kaya nga sa paglilingkod, hindi sa lahat ng pagkakataon, okay. Hindi sa lahat ng pagkakataon, answer prayer ka. Hindi sa lahat ng pagkakataon, okay yung, yung pangangatawa natin. Nagkakasakit din po tayo. Nagkakaroon din tayo ng problema. Kasi part yun ng ano eh, para tumatag tayo. Hindi lang sa spiritual, kundi bilang tao. Di ba? God bless din, brother Warren. No? Uh, God bless sa'yo palagi. No? Saka sa iyong pamilya. No? So, yung kapatid po natin yan nasa Tagabilya po, no. May gawain din po sa kanila, no. nag outreach po ako sa kanila dati. Yeah. So, may kita niyo po dito mga kapatid. Bakit? Bakit nagiging buo pa rin pamilya, no? Bakit uh, sa isang grupo, sa isang ministry, bakit tumatatag yun? Kasi nga maganda yung relasyon ng isa't isa. No? Kasi nandun yung pag-ibig, nandun pagmamahalan, nandun yung prayer sa bawat isa. Nandun yung pagtutulungan, hindi nagsisiraan. No? Yun ang mahirap minsan eh. Di ba? No? Yun ang mahirap eh. Yung kaya kala mo tutulungan ka. No? Pero hindi ka pala tutulungan. <laughs> no? Hinuhulog ka na pala. So dito makita natin, ganti pala ang kayo dahil sa inyong mga ginagawa. Yung ganti pala ng Diyos, sa ginagawa kasi natin yon Di ba? Paano, ka, paano ka sa eh? Wala ka namang ginagawa. Amen? no? Sino magbibigay sa Wala kang ka ginagawa So ibig sabihin, uh, sa buhay natin, yes, may mga pinagdaraanan tayo pero kung nagpapatuloy tayo sa paglilingkod sa Panginoon, basta tuloy-tuloy lang, gawa ka lang ng gawa. Magugulat ka ang dami mo nang ginawa. No? Kasi marami kasi minsan iba tinitignan niya yung ginagawa niya, binibilang niya. No? Sabi niya, ah, okay na tong binilang ko na to. Di ba? Okay na to siguro. Eh, pag nagtatanim ka nga eh, di ba? Pag nagtatanim ka, kaya sabi, tanim ka lang ng tanim. Kasi hindi lahat ng tinatanim mo, tutubo. Di ba? Hindi lahat kasi tutubo yan. Kaya nga sabi dun, ano lang, meron nga kaming kaprader sa Iloilo, mga kapatid. No? Full time din po siyang preacher dati, kasama namin. Eh, palagi pa naman sinasabi, sabi niya, darating, darating, darating. Alam nyo yung mga anak niya, nasa gawain din. Pero nagkikwestiyon niya sa tatay niya. Tatay, puro ka lang darating, darating. Alam yung kinakain na lang nila palagi kasi marami silang mga nyog. Yun lang kinakain na, buko sa kanyog. Alam nyo tayo, kailan pa tayo kakain ng ano? Maliban maliban sa buko sa kanyog, no? Kailan pa naman tayo makakakain ng medyo mantika na? No? Sabi ng tatay, huwag kayong mag-alala anak, darating, darating. O yung mga anak, sabi, puro ka lang darating, puro ka lang darating tayo, wala naman. Ano? yung mga kapitbahay niya sinasabi, o oh, ano, sa kaka-serve mo sa Panginoon, ano nangyari sa buhay mo? No? Pero nagpatuloy lang siya sa paglilingkod. No? Kaya kasi naan mga kapatid, ginantipalaan siya ng Panginoon. Bakit? Kasi yung isang anak niya, engineer na. Yung isang anak niya, nagsiman na. Maganda na ang kanilang pamumuhay. Si brother, medyo sitting pretty na ngayon. oh, nagpabayaba ang Diyos. Diba? Hindi pa hindi ba tinupad ng Diyos yung kanyang pangako? Pinupad niya, pinakita niya. Kaso nga na simpre, habang tayo tinitest ng Diyos, dumarat lang tayo sa pagsubok, tinitingnan ng Diyos dyan eh. Di ba? Kung gaano, yung, pinatatatag lang kasi tayo ng Diyos. Di ba? Tingnan nyo, yung mga taong taga bundok, yung sa kasi nag-outress din ako sa bundok eh. Kahit yung mga babae dun, makikita mo yung stamina nila, may binubuhat na sa ulo, meron na dito sa baga. No? Pero nakakakit pa rin no? Ang bilis nilang maglakad. Eh ako nang nag-outreach ako doon, nahihiya pa ako na buhatin nila yung ano ko, yung gitara ko sa kabag ko kasi babae, no? Para kakaya naman, yung Para... <laughs> <laughs> oh, eh, ilang kilometro yun eh. Kasi may bag yung prank pa yun eh, ng time na yun. No? 20... 2008. No? Nakakatapos yun ni prank. Doon pa na ano, eh hindi makapasok yung ano, yung, yung jeep eh, ilang kilometro yung ko mga nasa kasi mga 4 to 5 hours yung nilakad ko yung una nahiyaya pa ako eh maya maya hinihingal na ako siyempre pakyat eh nandun na sila sa una ako nandun pa rin sa likod o. kaya binalikan na lang nila ako sila brad huwag ka kami na magdadala bakit para sa kanila nasisiyaw na lang yon kasi nga nasanay na yung katawan nila eh nasanay na sila magbuhat. no, nasanay na sila na yun ang ginagawa nila So dahil sanay na silang magbuhat ng mabibigat, sanay na rin yung katawan nila eh. No? Parang normal lang, lang sa kanila yon eh. No? Tumatatag, tumitiba yung kapangangatawan nila kasi nga sanay na silang magbuhat. Ganon din sa buhay. ba diba? Yung mga challenges, yung mga problema, yung mga trials na yan. Part kasi yan ng para tayo tumatag, no? Para tayo ay lumakas, no? So, thank you watching kay Sister Rose tsaka sa aking uh, poging pinsan na si Rio Cebu. Si <laughs> May ari po sila ng Cebu. No? So, yan. Pinsan ko po yan. <laughs> so, dito mga kapatid, di ba? Yung ano eh, kaya nga sabi doon, gagantik palaan kayo dahil sa inyong mga ginagawa. So, sa oras na ito mga kapatid, no, ito lang yung gusto nyo ipaabot ng Diyos po sa atin. No? Para, sabi doon, but as for you, be strong and do not give up no? For your work will be rewarded. Kaya alam natin nang lahat ng ginagawa natin sa Panginoon, hindi po 'yan nasasayang, no? darating at darating yung time, no? May nilalaan lang ang Diyos sa atin eh, no? Pag tumigil ka, baka mamaya nandoon na sana, ilang kilometro na lang, nandoon na yung grasya mo, nandoon na yung biyaya mo sa Diyos. Kaso'ng problema, tumigil ka. No? Eh dahil tumigil ka, eh yung nasa likod mo nagpatuloy yung blessing na dapat sa iyo yun napunta pa sa kanya di ba napunta pa sa kanya kaya ikaw titingin-tingin ka na lang no sabi mo parang yan yata hiningi ko kay Lord bakit hindi napunta sa akin <laughs> eh, kasi nga eh hindi ka nag hindi ka tumuloy eh hindi ka dumiretso eh, eh yung nasa likod mo no kaya sabihin mo gumagapang na, 'tis importante eh, tuloy-tuloy lang kahit gumapang ka at least tuloy-tuloy oh. e naunahan ka yung biyayang sanang para sa iyo napunta pa sa kanya Amen so ganun po mga kapatid no? so sa gab uh, araw po ito ito po yung bagay na gusto pong pabot sa atin ng Panginoon ay pray na patuloy po tayong magpakatatag sa kanya Sapagkat alam natin uh, hindi nasasayang yung lahat ng ginagawa natin sa Panginoon, no? Gaganti palaan ng Diyos ang lahat ng ating ginagawa, pagpapagal, ang lahat ng uh, bagay na ginagawa natin ito, kung gina, ginagawa natin ito para sa Panginoon at para rin sa kapwa natin, ang lahat ng ito ay kita ng Diyos, no? Wala pong nalilihim, nakatago sa Panginoon, ang lahat po ay hayag sa Kanyang paningin at tanda niya pong uh, ibalik, no? yung mga ginagawa po nating ito. So God bless po mga kapatid at uh, patuloy ang Diyos magpala sa atin po lahat.